Bali, nagbabalik si Rick. Magandang lunes sa inyo lahat. Cameraman natin si John Paul. May referent tayong sidecar na side wheel. Kita kaya ito, Paul. Itong kabila ng ating side wheel. Ito. Kapalit natin bulok tsaka itong kabila. Ayan, kita nyo. Parang biskwit na. Ayan, saka itong gilid. Re-referent din natin yan. Ayan. So, Paul, may tugtog ah. Ayan. Re-referin natin tsaka itong kabila. Ayan. Ilalagyan mo na lang ng sound yan. Hindi yan. Bali itong re-referin natin steel top. Nakasan mo na lang boss mo. Bali itong steel top re-referin natin. Medyo nalakasan natin kasi may sound trip. Tapos yung pinaka tsaka shoutout pala sa mga nagsusubscribe na aming channel. Tumataas pa tsaka kay Purong Laos. Shoutout pala kay Pare Jefferson Villarde. Lagay ko na press. Shoutout na kita ha. Thank you. Sa mga subscriber namin, sana po madagdagan pa at tumaas pa yung aming subscribe. Nakita niya bagong tasa yung ulo natin. Salamat pala kay Rudy Fernandez na gumupit sa atin. Saka dito, wala pa si Rasta Boy. Alam niyo naman, pag baby boy, laging puyat. Ayan, di ako muna gagawa ngayon. Tapos ito pala yung project bike natin na, ayan, si Bim Rose natin. Medyo nilabas natin, in-improve lang natin ng konti. Pero okay na yan. Palit, pintura na lang problema yan, pero kailangan testingin. Bibilang ko ng carburetor sumusukar rito Kapalitan na talaga ng bago. Yan, yung pinaka Bim Rose natin. Yan. Tapos, tubunayan ko yung natin project para makuha tayo ng panggastos dito. Kasi dapat i-ano natin sa show to. I-entry natin kahit kalakalawang nung linggo. Sinabi sa kaso hindi kami natuloy, nagkaroon ng problema. Yan. Tsaka doon sa mga subscriber namin na mga nagtatanong, makikita nyo naman sa unang intro yung nandun yung number tsaka yung sa Shopee ako. Nandun din yung lahat ng mga katanungan nyo. Kung sakaling kailangan nyo kontakin sa Facebook page ko tsaka sa contact number. Yun. May intro pa. So maya tayo magkwentuhan. Sisimulan na natin. Paabutan na tayo ng mga relics.
So yan bale, gumawa tayo ng pang-pattern. Bali, na natin yung intro mamaya kasi baka hindi tayo makapag-intro kasi gawa lang may mayroong magpa-party ron birthday. Tayo makapag-intro mamaya hapon kasi may birthday na magaganap. Yan. May party people. Party people. Bali, ito yung ginawa natin ng pinaka-pattern, yung siding niya. Yung kinakating ko kanina na naknakan ng tindi ng pagkakabulok. Ayan. Ginawa natin ang pattern dito, sa kabila. Pattern para dito. Yan. Kasi nabulok na yung dating ano niya. Yan. So bali, tutuloy natin yung paggawa nito. Ang ginawa lang natin, nag-intro tayo kasi mamaya hindi tayo makapag-intro. Sure na yun. Dahil lakas ng video ko gagamitin sa kabilang ano eh. Kaya pinawala na natin. So bali, yun yung pinaka-pattern niya. Yan. Lagyan natin dito. Gagawin natin yan. Yan. Pinaka-pattern. Tapos tuloy-tuloy na lang natin yan. Tapos maraming salamat mga sa mga nagsusubscribe. Pero tapos tutuloy natin itong katapos nitong intro na tutuloy-tuloy na itong pinakagawa natin kasi matapos na lang. Ganun na lang mangyayari. So, simulan na natin. Tapos itong pinaka-siding niya, tapos kabilang siding, papakita ko sa inyo paano siya gawin. Yun yung pinaka-ano. Dapat mag-gigib kayong paganyan. Yan. Pattern niya. Yan. Nakaganyan yan. Yung pinakasukat niya. Yan. Tapos, yung pinakaharapan, papalitan din. Yan, yung bali ang mangyayari dyan. Tapos gusto yung pinakakabila. Dito yung kinakating natin kanina, kabilaan. Pati ito, papalitan din natin yung pinaka-frame niya. Yan. Yung pinaka-frame. Nabulok na kasi. Kaya kailangan natin palitan ng pinaka-frame. Yan. Tapos yung likod niya, nababaklas din yan. Yan. So ayan na yung mga gawin natin. Tutuloy na natin yung ginagawa natin. So, shoutout pala sa mga nagsusubscribe at natatagpan ng aming YouTube channel. Simulan na natin ulit.
What we do here is go back.
Hangka kasi. Tapre. Pinig mo na hangka.